Mommy at Daddy ang marrying my Mr. Poppy. Ayan. Sa Wattpad. Ito, love. Ayan. Pang health watch siya mga ka-squad. Next time ko na lang mga ka-squad. Isa pa to. Sa akin yung comics na The Quintessential Quintuple. Hello and good afternoon mga ka-squads. And welcome back again sa akong YouTube channel. And I'm Erica B, your gorgeous vlogger for today. And welcome back again mga ka-squads. So ayun nga, 2022 na mga ka-squads. And belated Happy New Year sa inyo mga ka-squads. Sorry kung di na ako nakapag-vlog at nakapagbati sa inyong lahat ng Happy New Year. Pero man akong vlog about sa Happy New Year sa pinaka yung may mga fireworks mga ka-squads. And ayan, nakita nyo, hindi ko na na-vlog yung pag-hair band ko mga ka-squad. Ayan, bagong hair color and bagong hair band. So mga ka-squad, so ang gagawin natin ngayon is mag-Christmas gifts haul tayo. Yes, kasi tapos na yung Pasko, so papakita ko sa inyo yung mga Christmas gifts sa akin. So, yun yung i-haul natin. So, yung iba kasi, naitago na ng mami ko. Ang Christmas gift haul kasi nun is mga babasagin. May mug, may parang coffee heater or basta babasagin siya yung dalawang yun. Pero meron akong nandito yung ibang Christmas gift sa akin. So, unahin natin yung Christmas gift ni Mami at ni Daddy. So, let's see. Ito yung Christmas gift ni Mami at Daddy. Ang marrying my Mr. Popular. Ayan, mga ka-squads. Ito yung isa pa. Ang Enchanted Academy 4. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. Sa Wattpad to mga ka-squads. Bleeding Love. And ito, Love Until It Hurts. Yun yung Christmas gift ni Mami at Daddy. Ngayon naman, ito pa pala. Yung Christmas gift ni Daddy. Ito. Ang Huawei Band 4. Ayan. Pang health watch siya mga ka-squad. Next time ko na lang ipapakita sa inyo yung procedure and testing nito mga ka-squad. Kasabay nung yung sa birthday gift. So, next time na natin i-testing. Okay. Saka i-unbox. So, next naman yung Christmas gifts ni ate. First is this one. Take me with you. Go. Ayan mga ka-squad. Yung isa pa to. Sa naman to, sa fully book niya nabili. And then ito kasi mga ka-squads, yung exchange gift sa akin ni ate. So ito isang gift nga ng exchange gift dahil ako yung napunot niya. Ayan mga ka-squad, The Apple Tart of Hope. Ayan. Then, ito pa isang gift ni ate sa akin, yung comics na The Quintessential Quintuple. Ayan. Book 1 to, na ka-squads. May isa pa mga ka-squads. Ito yung sa exchange gift din ni ate. Nalani of the Distant Sea. Ayan mga ka-squad. Ayan. So as you can see mga ka-squad, ante ngayon
ito pa rin ang ginagawa ko, nagbabasa ng libro dahil nga wala pa akong cellphone at di ko pa ma-upload yung mga vlogs ko simula noong October. Kaya stay tuned lang kayo at sana wag kayo mawala sa akin. Wag kayo magsawang magsuporta sa akin kahit wala pa yung gadgets ko, mga ka-ESQUADS. So ayun nga, as you can see, ito pa rin hanggang ngayon. Nandito pa rin ako. Babasa na lang ng libro, mga ka-ESQUADS. Pero hintayin nyo ako, mga ka-ESQUADS. So hanggang dito na lang. Voiceless and Voiceless 2. Have you seen this girl? Ayan. Wattpad siya, mga ka-ESQUADS. Nakakailang basa na ako nito dahil sobrang ganda ng mga story niya. So ito siya, mga ka-ESQUADS. Tatlong book, tatlong book siya. Ito yung The Life of a Secret Agent. Sobrang ganda niya, mga ka-ESQUADS. So, nakaka-apat na basa na ako nito kasi nakuha ko sa story na to. So, next one is naghati-hati story. Pero, ano pa lang siya, season 1 ng story na to. Trip in Love or Fall in Love, mga ka-ESQUADS. Ang dami niyang mystery. Ang daming bumabalot ng mystery dito sa story na to. Next one is ayan, nabasa ko na kasi to sa Wattpad app ko, dun sa cellphone ko. So,